Hi guys! Welcome back! So ngayon tuturuan ko kayo kung paano gumawa ng ganitong klaseng hierarchy. Okay? So i-close muna natin to para mas makita nyo from the start. Okay? Open ko. Then let's say quotable pa rin yung gusto kong team. Then for example, lagyan natin what is church? Tapos, like for example, gusto ko ilagay dito yung hierarchy. So, all I have to do is pupunta lang ako sa insert. And then, SmartArt. Okay? And then, madami naman dito. Like for example, gusto ko to. Pwede ko i-add dito. Ayan. Tapos, pwede ako mag-add ng text. Pwede ako din mag-add ng text. Kasi, i-try ko i-play. Ganyan yung itsura. Pero ang gusto ko yung ginawa natin kanina, yung delete pala, ang ginawa ko lang pala Ctrl-Z yun siya para bumalik. Tapos, click ko lang to, ito. So, na-highlight na siya all. Then, tinype ko yung delete or backspace. Ayan, so na-delete siya. Okay, then, balik ko sa insert. Then, SmartArt. Then, hierarchy. Okay? Like for example, ito yung kanina, yung ginawa ko. Kung gusto nyo, pwede naman kayo mag-surf dito kung ano yung i-try nyo lang, i-test nyo lang to lahat. Ayan. For now, hierarchy lang muna. Ayan. Like for example, gusto ko maglagay ng pastor as a head. Ayan. And then, dito naman gusto ko maglagay as deacons. And then, like for example, gusto ko mag-add dito pa ng isa. Ito lang, i-click ko lang tong deacon, tapos plus icon. Okay? Either ito namang minus icon to delete the data, itong deacon. Since gusto natin mag-add, plus icon lang. Tapos ayan. So magpa-pop up yan siya dito. Okay? So mag-add tayo. Oops. X natin to. Ayan. So pwede naman tayo mag-add pala dito ng text. So like for example, add ako dito is pastors, youth pastor, okay, so dito pwede tayo mag-add na other ministry, ganyan. Yung highlight ko lang, then copy, ministry, highlight, copy, paste. Ayan. So, ganyan. So, pwede ko naman paliitin kung gusto ko paliitin. Ayan. Or dito mismo, gusto ko paliitin. Check natin. Play ko by clicking this icon. Ayan. So, balik ako. Ayan. So, what is church? So, ganito ang church. Something like that. Ito yung hierarchy ng church. So, ayan. So, what if gusto ko i-change ang color nito tsaka mga color text? I-highlight ko lang, tapos pag naka-highlight na siya, lalabas yung format, okay? Kasi wala yung format dito for now kasi hindi siya naka-highlight. So, pansinin nyo dito na area. Okay? I-click ko. Click. Ayan. So, maglalabas yung format. Okay? Click yung format. And then, kung gusto ko palakihin, for example, si pastor, gusto ko palakihin tong square na yan, i-hit ko lang tong larger, yan, or smaller, yan. Or kung gusto ko ma-change yung shape, pwede din. For example, gusto ko i-change yung pastor sa ganitong shape, yan. So, ganyan yung shape ni pastor. Play natin para mas makita nyo. Yan. So, escape ko lang. Okay, so, kayo na mamili kung anong gusto nyo. So, pwede nyo pag-aralan. For example, gusto ko ito red. Or gusto ko i-change yung fill. For example, ito gusto ko i-change yung fill. Specific color. What if gusto ko gray? Ganyan. Tapos ito naman gusto ko i-change yung outline. For example, ito pa rin gusto ko i-change yung outline. Meaning yung border. Ayan. So napansin nyo may border na siya. Hindi what if yung yellow yung border? Ayan. So yellow yung border. What if yung font naman yung i-change ko? Pwede rin. Or yung effects. What if shadow? Ganyan.
or outline ng text. Or dito na lang kasi may ano na to, may style na to. Ayan. So what if outline yan is black? Ayan. So may outline na siya. Then shape. And text outline. Then text effect. What if shadow? Ayan. So kayo na guys kung ano ang gusto nyong gawin dyan. So try lang kayo na laruin nyo lang to. So mag-try lang kayo kung anong gusto nyo. Pwede din itong ayan, reorder shape. Ay, object pala. Ayan. So try nyo lang kung ano ang sa tingin nyo na mas gaganda pa ng PowerPoint nyo. Okay, thank you for watching. See you sa next na video.